Welcome aboard. Jugo. Ay. Ay. Pusin natin yung trabaho natin. Kasing kapal ng bulan, dami ng wire na to. Diameter 260 and 120. Tsaka ito, bilangan natin ang wire, tsaka natin kwentahin kung magkakasya tong dami na to. Okay. Hintayin natin yung decision na kung gagawin dito. Pasin natin sunod. Baka lagyan lang ng bandage. Ayun, anong susunod na kabanata. 2 hours later. Straight cable, kaya kailangan gawa natin ng paraan hindi magkakasya sa 280 diameter lang. Araw na natin itong ginagawa ngayon. Hirap. Hirap i-adjust nito. Hindi na lang. Ito lang, long araw ko nang tinitira. Napakahirap. Hirap. Nakakabingo. ito na lang tong aayusin ko.
Kaya lang, ayan. Sasalpakan din natin yan. Ito, yung yan. Dalawa pa yan. Pag natapos na yan, ayos na. Ayos ng buto-buto. Pang-apat na araw ngayon. Sana matapos ko na to. Ang hirap. Kabit. Lipat ulit tayo sa susunod.